Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, naganda kami ng bagnet. So ito po mga ka-studio, yan. Mayroon din kaming pansit. Saka yung sausawa namin suka na mayroong sili, sibuyas. Tapos mayroon din kami ditong coke. Ayan mga ka-studio, bago kami mag-start, pray muna kami. Lord God, thank you so much for this day. Thank you for this food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. So ayan, start na po tayo kumain mga ka-studio. Sa hindi pa kumakain dyan, tara po, sabayan nyo na po kami. Kainan na. Yan. Wow. Yan. Malutong na yan. Ayan. Sarap. Juicy sa loob ba? So itong isa po, ibigay ko to kay Sax. B. Tara, Bio. Ayan na. Kainan na po. Kain na tayo. Excited na ako. Wow. Bukan ko nga. Ang sarap, grabe. Yung balat niya, manipis lang. Paano? Masarap pala ang bagnet. Ngayon pa namin to natikman. Ang loob, ayan po ang loob, oh. Ang lambot niya man, oh. Yung laman niya malambot. Kain tayo pansit. Pampahaba ng buhay, pansit. Nilagyan po ito ng atay ng baboy pang. Atay ng baboy. Ang sarap niya, no? Pansit. Kain po tayo. Masarap po pag nakakamay talaga. Panalo din yung pansit.
Nilagyan ko ng limonsito pang. Mm. Ang dami pa ng pansit, oh. Tayo. Yung shout out pa mamaya na lang. Ubus na lagi. English naman. Tayo. Na-feel ko na yung anghang pang. Hindi mo masyadong maanghang, oh. Tama lang, oh. Pang. Kuha ka pa ito. Ang daming sahog mo, no?
Shoutout po na ako mga ka-studio. Shoutout kay Super G Channel. So ito, may channel talaga. Tapos, Miles Channel from Dubai. Ito, nagmumukbang nito mga ka-studio. Shoutout din kay Philam Family. So ito po yung channel name niya. Saka malapit na daw niyang ma-hit yung requirements ni Lolo Whitey. Tulungan din natin to mga ka-studio. Tapos, shoutout Bilar Family Vlogs. So yan na po lahat ng my channel. So next, shoutout ko mga solid supporters po dito sa channel. Shoutout kay Loveline Guevara, Maria Romulo, Mark Jan Tagibalos. From Kennedy Marquez, shoutout Kin Jasper. So yan po. Shoutout din kay Mark Gula, Allen Stordiband from Washington. Shoutout Joseph Kirante at nagpapa-shoutout din siya kay Dudong Orimor sa Mandawi. So hi po sa taga Mandawi. Romel Sambu from Isabela, Lorna Valdez from Alcobar, Altiza Pustanes, at shoutout din sa mga anak niya nasa Barangay San Vicente, Banga, South Cotabato. Shoutout Tronel Calapre from Cavite, Hello po. Carizel Cabalhog. Shoutout Tronel Calapre at Calapre family from St. Bernard, Southern Leyte. Andre Mendoza, Jacob Dome, Mirandre Castro, Ariel Leonardo from California. At ang last ay si Angelita Capiones. So yan na po lahat mga ka-studio. Bye for now and kita-kits sa next mukbang namin. Bye. Bye.